Hi mga karoka! Welcome back sa aming channel. And for today's video, magmumukbang kami at ang kakainin namin ay fried pork ribs. So yun na nga guys, ito yung kakainin namin for today. Meron kami dito ang fried pork ribs. Malalaki yan guys. 3 kilo pala to siya. Sinamahan din namin ng lauya. Yan. So shoutout ulit sa nagluto nitong lahat, si Mama Tita. Meron din pala kaming sausawan dito, toyo na may suka at saka sile. Yan. Syempre yung ating rice. Yan. So yun na nga guys, before we start, mag-pray muna tayo. Thank you Lord for all the blessings and for this food we are about to enjoy. Amen. Let's get started! Game! Kain na po tayo! Nandito na naman ako ulit. Okay ka. Putulin mo lang dyan. Nakaka-excite. Dito guys, oh. Kain tayo guys, mga karoka. Happy 45k subscribers pala. Yan. Saan ba ako kakagat dito? Ito. Hindi mahulog. Lapit ko. Grabe, sarap. Grabe ka panalo. No? Nagilit ka na? Baka mouse na naman ang camera. May mukbang na kami nito dati guys. Pero grilled yun. Hindi. Grilled yun. Kasama ng pochero. Kakolab natin si ka-XL. Oo. Pero maliit lang kasi yun, di ba? Tsaka parang nabitin ka kasi sobra lang nang gigawa natin ng pochero. So ayan, inulit natin kasi masarap. So talaga legit to. Di ba? Oh. Parang hollow block na ba? Ang lambot. Diba lauya rin sa Bisaya yung parang nilaga? Lauya sa Bisaya ang tawag. Bong. Sarap. Lambot. Naba, lambot. Grabe.
Solve. Sobrang panalo talaga. Ayun, shout out sa kakulab natin na last. Si last collab natin na sina Daddy Bobby and Rocky. Yan. Bobby and Rocky. Subscribe din natin, guys. Grabe. Tiba-tiba. Buto-buto na yan, guys. Dami, oh. Mainit-init pa. Painom mo na ako, guard. Madulas na. Oh, yun, oh. Backfire na. Ang ahang. Ito. Parang paubos na sa'yo, ha? Ito. Guys, panalo. You should love this. Diba? Sarap na sarap ako, guys. Kasi nandito ka. ako'y kinikilig. Bakit kayang malapit at Wala. Sarap kumain kapag hindi ikaw nagluto, eh. No. Kasi kapag ako ang nagluto, parang pagdating mo hindi na ako gutom ba, parang ganun. Last piece. Ito pa. Konti. Yan. Sarap nandito na sa ilo. Grabe. Lambot.
Shoutout nga pala sa na-orderan namin ito. Kinabakaro, no? Diyan sa Talipapa na harap ng City Mall. Talipapa ba tawag niyan, Dirk, no? Palengke malapit sa amin. Sulit. Hindi na kami mahirapan maghanap, Gert, no? May contact ka. May contact na. Reserve na lang. Ang dungis ko na. Ang sarap pa tayo. Pwede. Sa lahat talaga ng shoutout sa inyo. Pasensya kung matagal-tagal namin ma-shoutout yung mga pangalan nyo. Dami, no? Kasi naka-line up kasi siya. Pero mababasa din namin yan lahat. Or masi-shoutout din kayo lahat. Maraming talagang salamat sa inyo. Lalo na dun sa mga lagi nanonood, Gert, no? Solid namang suporta, no? Yan nga yung bilib ko kasi bilib na bilib talaga ako sa kanila kasi kahit hindi natin sila kaano-ano, suporta pa rin sila ba? May iba nga kaano natin pero hindi nag-suporta. Pagkakilala natin, no? Kaya saludo talaga sa inyo. Maraming salamat. Yung iba, wala kasi mga internet. Oo. Yung iba sa Facebook. Kung naman ayan, guys, ang dami ng kanin ng buko. Lumalaban ang Facebook page natin, guys, no? Lapit na mag 10k subscribers. 10K followers. Lapit na mag 10k followers, guys. So ito, sa hindi pa nakapollow, follow nyo lang. Salamat. Salamat, Shopee. Grabe. Sarap talaga ng pork ribs. Lalo na kulit yun, no? Paborito ko talaga ng pork ribs. Kahit anong luto. Ang gusto ko talagang part ka ba, ikaw? Kasi part ka ng puso ko. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Hindi, wow! Bars, yun, no? Banat ka. Nakalusot, guys. Din isa rin to sa sakuan. Pasok sa top 10 ko na paborito na pagkain talaga. Wala namang kuan, hindi masarap sa akin. Lalo ka. I get so weak in the knees, I can hardly Pangit ba na yun, ah?
Hayaan nyo na yung dumi. Grabe. Solid talaga. Kulang pa ba yan? Ang sabi ko, oh. Bigyan kita. Tissue please. Sige lang, kuhaan ko na lang to. Saan titilukin? Awan? Tilukon ba sa Tagalog? Ngangat-ngatin. Sa Bisaya, tilukon. Tilokon. Hmm. Sa ano? Sa Tagalog, comment down below guys. Para may meron man tayong makapasok sa ating knowledge. Kasi hindi ako masyado magaling talaga mag-Tagalog. Sa mga nakakilala lang dyan na matagal nang sumusubaybay sa amin. Tilokon. Ano ba sa Tagalog ang tilokon, guys? Yung parang kikit-kitin yun. Ha? Kakainin ng uubusin ba? Basta. Mm. Pwede mo na ako coconut. Nagkuha ka ba dito? Wala, dito ko nakuha. Ako kumain nun? Oh. Ito. Sa sobrang sarap, nakalimutan ko na ako pala yung kumain dito. Hindi ko na alam, naubos ko na pala. Ay, meron din ako dito ba? Pero yung sabaw lang, hindi ko masyado nahigo. Nalilito akong daming pagkain. Oops. Masak. Nakalimutan ko, wala pa tayong pipino. Ay, baliktad. Akin kasi yan. Ito kasi sa'yo. Kaya mas marami dito. Ipili ko ganyan ito. Kaya mas marami yung laman. Sumapa? Sarap? Ano mga pulsa ako. Sige. Sarap, Gart? Sarap. Sobrang sarap. Grabe yan. May laman ba to? Ano ba yan? Ako na lang. Simutin pala. Yung tiloko. No, simutin. Ginagawa mo. Simutin, no? Tiloko, no? Yan pala. Ito, hindi na talaga tayo mabitin, Gart. Kasi yung last time nabitin tayo. Oo. Maliit lang. Sabi yun.
Nga pa. Wasak. Grabe no. Fresh na to. Tissue please. Ooh. Solve. Grabe yan. So yun na nga guys, tapos na kami kumain. Mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Greggy May Sakala from CDO. Yan, Cagayan de Oro. Hi sa'yo dyan. Then shoutout kay Jason Abian. Oh, ito si Kuan. Abian, kasmate ko sa college to. Si Boss Amo Manager. Shoutout kay Patrick Maborang. Hi sa'yo dyan. Shoutout kay Marica Rose from PPC Palawan. Hi. Shoutout din kay Aljimar Militante. Shoutout din kay Alu. Parang napansin ko ito, palagi itong nag-comment sa atin. Hi sa'yo dyan. Shoutout kay Rogerald Bismanos. Shoutout din kay Andrea Baron. Shoutout din kay Hanilyn Abueva. Kay Kim Karen TV. So shoutout din kay Deliva Emily watching from Taiwan. Hi sa'yo dyan. Then shoutout din kay Elena Crispino. Shoutout din kay Karen Fanny Apiag from province of Siquijor. Shoutout din kay Pogi ako. Ito yung my birthday na nagpapag-greet. Hi sa'yo dyan. Belated happy birthday. Shoutout din kay Aren Samson. Shoutout din kay John Paul C. Quito. Shoutout din kay Marisa Corsanes from Manila. Hi. Right. Okay na guys, yun lang muna yung shoutout natin for today. At sa mga hindi pa po na-shoutout, abang-abang lang po sa next video. Yan, maraming salamat po sa lahat na patuloy sumusuporta sa sa aming channel. And happy 45k subscribers po sa ating lahat. Road to 50k. Sana makuha na natin yung 50k guys. Salamat sa inyo. And so yun na nga guys, wala nang natira na fried pork ribs at ang ating lauya or nilagang pork ribs. Ayan, may mga sabaw na lang konti guys. And then, ito, isa lang yung kinain ko kasi sobrang asim talaga. So yun na nga guys. Akin nga kinayak ka. So yun na nga guys, busog na rin ako. Full tank na. So yun lang guys, kung nagustuhan niyo yung video namin ngayon, please subscribe to our YouTube channel dyan sa baba. Then click niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Thank you for watching guys. Bye!